Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Today is September 23. So maraming naging masaya kahapon kasi first event ng Live Good sa Philippines under Dream Makers Worldwide. So sa lahat ng hindi nakaten, sana sa susunod makaten na kayo. Sa lahat ng mga hindi pa diamond, sana sa next event ikaw naman ang sasampa sa stage at magiging isa sa mga diamond. So share ko lang sa inyo ngayon, may mga tao na affiliates na member ng Live Good na hindi alam paano gagawin, paano sila kikita, paano nila sisimulan. So unang-una, napakasimple lang yan. Una, learn the business. Aralin mo yung compensation plan, 6 ways to earn, masterin mo yan. Kasi pag na-master mo yan, magiging madali na sa'yo kung paano sisimulan. So pangalawa, promote the business. Paano mo ipopromote? Pwede kang through direct invite, imbitahan mo isa-isa yung mga kaibigan mo. Pwede mong i-PM, pwede mong tawagan. Mas maganda tawagan mo na. Kasi pag kabisado mo na yung marketing plan, madali na sa yung explain niya at pag tinawagan mo. Lahat ng tanong niya masasagot. Masasagot mo. Parang yung nag-invite sa akin si Kuya Noel. Tinawagan ako. So lahat ng tanong ko on the spot sinagot niya. Okay, so ganun din ang gawin mo. Aralin mo. Okay? Tawagan mo isa-isa. Okay, huwag ka lang pasa ng video. Hindi naman nila pinapansin yan eh. Kailangan masterin mo muna tapos ikaw mag-explain. Pag naunawaan na nila ng konti yan, tsaka mo na ipasa ngayon yung video na gusto mong ipasa. Sigurado panonoorin na nila yon. Okay? Kasi meron na silang idea. May konti ng kaalaman kung paano kumikita. Kailangan ikaw magpapaliwanag ng tawagan mo. Okay? Or ipasok mo sa Zoom. Kung hindi talaga mapasok sa Zoom, tawagan mo. Kung hindi maipasok sa Zoom. Kasi minsan ini-invite mo eh. Papasama ng Zoom link, sabi mo umattend. Minsan hindi umattend. So yun, yung pinakamagandang step, yung tawagan mo na lang at paliwanag mo yung business. So syempre, dapat nga alam mo yung business, alam mo yung 6 ways to earn. Masterin mo siya. So alam naman natin, lahat tayo nagtatrabaho as employee, nagtrabaho as employee. So di ba nag-aral muna tayo bago mag-trabaho? Sa trabaho, may training din. Bago ka magsimula ng trabaho, ite-train ka muna. Okay? So, lahat po yan inaaral. Kasi paano mo gagawin yung negosyo kung hindi mo alam? Okay? Aralin mo yung negosyo, then i-promote mo yung business mo, post ka sa Facebook, i-promote mo, pag naging curious yung mga kakilala mo, pwedeng magtanong. Okay? Or, pinakamaganda yan, magkaroon ka ng house meeting. Sa loob ng bahay, mag-invite ka. Mga kapitbahay mo na, mga kaibigan, kamag-anak, ipunin mo sa isang bahay, at least mga 10 tao, pwede na yon. Kung ilan ang kasya sa sala mo, kung may garahe ka, mas maganda. Ipunin mo, schedule mo, halimbawa, bukas ng alas 2, ngayong maghapon na to, mag-invite ka na. Kausapin mo na yung mga kapitbahay, kaibigan, sabihin mo, punta ka sa bahay mamaya, alas 2. Ano meron? May kainan. Sabi mo kainan. Maganda ka ng pagkain, syempre, totohanan mo naman. Kahit sesto tsaka Spanish bread lang yan. At least kainan. Kung magpapansit ka, magpasopas ka, magpalugaw ka. Okay? Ano pag-usapan? Basta mahalaga. Kikita tayo ng pera. May lalabas na pera? Wala. Sabi mo agad wala. Kasi pag sinabi mong meron, hindi pupunta. Tawag yung white lie. Kasi pagdating doon, maintindihan naman nila eh. Maintindihan nila. Okay? So pagdating doon, mag-present ka na. Dahil kabisado mo na negosyo, syempre dapat kumpleto ka ng materyales. Ano mga materials? Meron kang whiteboard marker, whiteboard, or meron kang laptop or tablet. Tapos meron kang PowerPoint, mga videos, meron ka ng flash drive. Doon mo lagay lahat. Okay? So para lagi kang meron, kung sino man may laptop, pwede may salpak, pwede ka manghiram. Okay? So, sunod dyan, meron kang speaker, Bluetooth speaker, any speaker para yung presentation mo. Pag nag-play ka ng video, malakas, maririnig nila. Mag-play ka ng video kasi kailangan may nakikita sila. Merong visual. Okay? Video ni Ben Klinsky, video ng mga successful na tao sa Live Good, mga achievements. Magpe-play ka ng video. Lalo na yung event natin kahapon, i-play mo yon. Dagdag credibility yon na ang Live Good ay malaking kumpanya. Lalo na sa Pilipinas, lalo lumalaki. I-play mo yun. Okay? Lahat yun, paghanda mo. Ano pa ba mga kailangan mo doon? Siyempre, dapat kabisado mo paliwanag. Okay? Tapos explain mo. After mo explain yan,
Okay? So, magkakaroon na yan ng question and answer. So, dapat masagot mo yun. Pero pag nagpe-present ka, tandaan mo ha, do not impress. Just express. Express mo lang, galing lahat sa puso mo yun. Kung excited ka, pakita mo excited ka. Kung talagang willing ka na matulungan sila, mararamdaman naman nila yun kung sincere ka na gusto mong tumulong. Hindi yung tulong na papahiramin mo ng pera. Yung gusto mo silang tulungan na trabahuhin yung business, i-assist mo sila, i-guide mo sila. Kaya kailangan ang mindset mo, talagang kikita sila. Kikita sila, kikita sila, kikita sila. Hindi yung kikita ka, kikita ka, kikita ka. Mali yung mindset na kikita ka. Ang mindset, kikita siya. Pag ang mindset, siya ang kikita, siya magbebenepisyo. Diba? Ang dating nun, mararamdaman niya yun. Mararamdaman niya na para sa kanya yung sinasabi mo. Para sa kanya yung presentation na yun. Para kumita siya. Para mga artista, di ba, bago mag-start ng ano yan, taping o shooting, nag-internalize yan ng ng script nila. Kung baliw siya, ini-internalize niya na baliw siya. Okay? Kung mayaman siya, ini-internalize niya na yun. Para pag dineliver niya, ramdam. So, ganun din dito sa negosyo to. O, di ba? Ibig sabihin lang, kailangan kaya mong i-project. Pero yung reality yung reality, do not impress, just express. Ine-express mo lang. Actually, hindi siya acting. Ine-express mo lang. Ang sabi ko lang, internalize mo na ikaw ang tumutulong. Diba? Ikaw ang tumutulong. Para ang delivery, maganda, sincere. Okay? So, huwag kang mamimilit. Kasi pag namimilit ka, ibig sabihin, hindi mo na internalize. Hindi mo na internalize na ikaw ang tumutulong. Meron bang tumutulong na namimilit? Siya magbebenepisyo niya. Pag ayaw niya, siyempre, sino nawalan? Eh di siya. Kasi ikaw nag-o-offer eh. So, pagka ikaw nag-o-offer, ang dating nun, take it or leave it lang yun. Diba? Hindi halatang namimilit ka. Hindi halatang namumwersa ka. Ang kailangan mo lang, ipakita kung ano yung pwede mangyari. Ipakita kung ano yung pwede niyang kitain. Ipakita sa kanya kung bakit niya kailangan gawin. Kailangan mag-create ka sa kanya ng needs. Makapag-create ka sa mind niya na kailangan niya. Kailangan kung pwede nga, alamin mo ano ba yung mga pangarap nyo. Kailan nyo gusto makuha. Matagal nyo na bang hindi nakukuha. Saan nyo pwedeng kunin. Nangangarap ka pa ba talaga? Okay, nalimutan mo na. So pag nabuhay na yan, yung pangarap nila, nasariwa na yung pangarap. So magkakaroon na yan ng interes. Kung ano, may pangarap pala ako, nakalimutan ko na. Kasi makakalimutan na nila yung pangarap kasi wala naman talagang kakayanang kunin sa employment. Depende kung napakagaling mong tao sa employment. Diba? So nakakalimutan na nila yung pangarap. So pagka naparealize mo sa kanila na matagal na pala silang nangangarap pero nakalimutan na nila, pasariwain mo yung pangarap tapos maiisip nila paano makuha, magkakaroon na yun ng interes. Kasi nakapag-create ka na sa utak nila ng needs. Kailangan pala nila. Kailangan. Bakit kailangan? Siyempre mo, pagtanda natin, ano ba pwede mangyari kung wala tayong ipon, kung wala tayong pundar, kung wala tayong mga business, kung wala tayong mga passive income. Ano mangyayari pag tumanda tayo ng walang pera? Manghihingi sa mga anak. Gusto mo ba yun? Di ba? Siyempre, ayaw mo naman. Pag nagkasakit ka, wala ka pang bayad sa ospital. Gusto mo ba yun? O yung anak mo magkasakit, wala kang pera. Gusto mo ba yun? O kontento ka na ba sa sitwasyon mo? Siyempre, sino ba gusto na walang pera? Hanggang sa ma-realize niya, oo nga, kailangan ko nga ng extra income. Diba? Nakapag-create ka na sa utak niya ng needs, kailangan niya pala. Okay? Daka yung wants niya. Yung mga wants, kotse, bahay, properties, mag-travel,
magsisimula na siyang mangarap, magsisimula na niyang ma-realize na kailangan ko pala talaga. Hindi pala ako dapat makontento rito sa trabaho ko. So, pues, sige, pakinggan kita. Magkano kikitain dyan? Yan, paano kumita dyan? Magkano puhunan? Kasali yan. So, ganun lang. Kapag nagpe-present ka sa house meeting, do not impress, just express. Then, realization. Then, mag-create ka sa utak niya ng needs. Ano yung mga needs niya, ano yung mga wants niya. Magkukwento ka lang. Habang nagkukwento ka, ako, yung style ko, nag-express lang ako. Kasi kinukwento ko kung ano yung mga needs ko, ano yung mga wants ko, ano yung pinagdaanan ko sa employment, sa pagtitinda ng french fries. Yun yung kinukwento ko. Kasi habang kinukwento ko yung self-experience ko, yung own experience ko, habang kinukwento ko yun, ramdam ko yun. Buhay ko yun eh. Hindi mo naman buhay, yung buhay ko yun. Reality yun. Kaya mas nararamdaman ng tao. At sa kwento ko na yun, makaka-relate sila. At sa kwento ko na yun, compose na yun ng mga sinabi ko kanina. Yung needs, wants, realization, compose na yun nun, nang hindi halata. Ang dating nagkukwento lang ako. Totoo naman nagkwento ako eh. Kaya lang, yung kwento ko kasi, nandun na sa loob ng kwento ko, yung mga bagay na magpaparealize sa'yo. Okay na ko nyo? So, magkwento ka. Gumawa ka ng sarili mong kwento. Kung dati ka magbabalot, ikwento mo. Ano yung mga struggle mo dyan? Ano yung buhay mo? Ano yung buhay mo nung wala kang pera? Ano yung buhay ng uncle mo? Yung tatay mo, yung lolo mo, na hindi mo na gustong mangyari sa'yo. At hindi mo na gustong mangyari sa mga anak mo, kung ano yung pinaghirapan mo, ano yung hirap na dinaranas mo. Ikwento mo yun, ramdam ng tao yun. At habang nagkukwento ka, hindi yung kwento mo na iintindihan nila. Hindi yung kwento mo ang nararamdaman nila. Ang nararamdaman nila, yung kwento nila. Yung kwento nila ang nararamdaman nila. Habang nagkukwento ka na mahirap ang buhay, nung nagkasakit yung anak ko, wala kang pera, yung nakaupo na nakikinig, nakaka-relate kasi nangyari sa kanya. Okay nyo? Nung wala kami pambayad ng kuryente, wala kami pambili ng ulam, lahat yan, nakaka-relate yung nakaupo. Pero ikaw, nagkukwento ka lang. Magkwento ka lang. At dapat, hindi mo masyadong ina-exaggerate kung ano lang yung totoo. Okay? So, wag rin mo kang nagpapaawa. Basta kwento mo lang. Nagkwento ba ako minsan? Nakita niyo ba ako nagkwento na umiiyak? Kahit sabihin kong gumagapang na kami sa hirap nung panahon na nagtitinda ako, nasa kalye, nakakalat, umuulan, bumabagyo, nababasa, magkakasakit, walang perang pangkain, nawawala ng kuryente sa bahay, walang makain minsan, kumakatok sa kapitbahay, nangungutang, hindi pinapautang, nangihiram ng nebulizer sa kapitbahay kahit madaling araw para sa anak mo na hinihika na. Hindi ho ako umiiyak habang kinukwento yan. Bakit? Kasi very grateful pa rin ako sa mga nangyayari sa akin. Kasi hindi lang yan ang nangyayari sa ibang tao, mas malala pa. Kaya ako, ang mahalaga, buhay ka, kaya mong gumawa ng paraan. Huwag ka masyado madrama. Mas marami pang istorya na mas malala pa kaysa sa'yo. Mo? Kasi may lakas ka eh. Kaya mong gumawa ng pera. Minsan lang, tinatamad ka. Minsan lang, pinapasukan ka ng negatibo. Minsan lang, nadidiscourage ka. Yun lang ang problema. So, minsan, naghahanap ka ng motivation. Kagaya niya, nanonood ka sa akin, nanonood ka kay Chinkitan, nanonood ka sa mga ibang vlogger para ma-motivate ka. Ako, hindi na ako nanonood sa kanila para ma-motivate. Ang motivation ko, pakinggan mo yung hinaing ng pamilya mo. Motivation na yun. Tingnan mo yung kalagayan mo. Kung kontento ka na ba dyan, kontento na ba mga anak mo, tingnan mo lang sila, mamamotivate ka na. Sarili mong buhay, makakapagpamotivate sa'yo, sarili mong sitwasyon. Hindi mo na kailangan kumuha ng motivation sa ibang tao.
motivation lang, ang motivation ko, sarili ko, pamilya ko. Pag ako naghirap, kawawa sila. Pag ako nawala, kawawa sila. Lahat yan, motivation ko. Sarili ko. Siyempre, ayoko namang mamalimos pagtanda. Motivation ko rin yun. So, yun lang siguro. Then, pagka nakapag-present ka sa isang bahay, may mag-join. Tapos, sa kabilang bahay naman, gagawin nyo na naman sa kabilang bahay. May mag-join na naman. Di dumadami na kayo nag-i-invite. Kasi dumadami na member. Dumadami na naghahakot. Di parami ng parami. Dati, 5 lang, naging 10, naging 20 na. Hanggang uupa na kayo ng isang McDonald's, function room. Hati-hati kayo. Eh, malaki naman ang direct referral dito eh. Kayang-kaya. Di ba? 50% direct referral. May second, third, fourth, fifth level pa yan. Di ba? So, kayang-kaya na. Tapos, kailangan ma-duplicate ka. Yung ginagawa mo, kung ikaw ang speaker, dapat nakakapagturo ka na.